Sir Maruli, hello, good afternoon. Ayan, thank you so much for coming. Happy Sunday, Sir Maruli. Ayan, good afternoon, Sir Maruli. Thank you so much for coming. Ayan, M Nabid. Ayan, M Nabid Malaysia. Mega love shout out. Thank you so much, M Nabid. Ayan, thank you so much for coming. Ayan, mega love shout out by house. Thank you so much. May you watching video my friend. Ayan, thank you so much, my friend M. Nabid, Malaysia. Ayan, thank you so much. Thank you so much, M. Nabid, Malaysia. In Nabit, Malaysia. Hello. Thank you so much for coming. In Nabit, thank you so much.
people in the house. Maraming salamat. Nanay Owa, mega love shout out po. Nanay Owa, maraming salamat Nanay Owa. Thank you so much po. Yan, hindi ikaw nag-live Nanay Owa. Yan, nag-update lang ako Nanay Owa. Hindi ako nakapag-live kanina umaga. Naglaba po ako, dami ng nilaban ko. Ako namamahinga po, nag-live muna ako. Ayan, Lisa May Vlog. May collab shout out. Thank you so much for coming, Lisa May Vlog. Maraming salamat sa parang. Thank you sa patamsak. Ayan, si Tespa. Tespa channel. May collab shout out. Thank you so much. Ayan, OTW Nanay Owa from Lisa May. Ayan, thank you so much, Sis Lisa. Nanay Owa, play ko po yung video mo Nanay Owa. Nandyan pa po, ayan. Salamat sa pag-pin. Ayan, Nanay Owa, play ko po yung video mong binaba. Salang ko po. Good morning, madam. Ayan, si Mohan TV. Shout out, Mohan TV. Thank you so much for coming.
good morning. Thank you so much, Sir Torres, sa pagsilip. Dana na yung sa breakfast. Ayan, from Ma'am Lisa. Mag-love shout out sa lahat from Sir Torres. Sir Torres, maraming salamat po. Stop ko muna yung aking music ko. Mag-play muna ako. Hindi pala, dito na lang pala. Yan, Nanay Owa. Nandito po ako sa bahay mo, Nanay Owa. Hello, madam. How are you? How are you, madam? Si Dimit. Ayan, si Dimit Sawit. Hello, Dimit Sawit. Thank you so much. Nadikitan ko siya kanina kay Sir Parino. Thank you so much for coming, Dimit Sawit. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Wait lang. Nanay Owa, playing na po ikaw, Nanay Owa. Yan, 5 million in the house. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan. Lisa Jane, Lisa May, bisitahin ko yung bahay mo after ni Nanay Owa. Ayan, Dimit Sawit, I give you moderator. Ayan, kanino ka bang ninja? Mohan B. Ayan, okay lang po, magpakilala. Ayan, tambay lang ha. Lisa May Vlog. Ayan, bisitahin kita next kita kay Nanay Owa, Ma'am Lisa. Sir Torret, marami pong salamat sa pagsilip, Sir Torret. Thank you so much. Playing ka na, Nanay Owa. Ayan, Dimit Sawit, may ano ka na, may moderator na. I give you moderator, Dimit Sawit. 8 million people in the house. Maraming salamat. Thank you so much, Ma'am Lisa, sa patambay. Dimit Sawit, thank you so much for coming. Yan, welcome to my live, Dimit Sawit. Yan, Nanay Owa, naka-play ka pa, Nanay Owa. Tigasin Tracker, hello. Tigasin Tracker sa Middle East. Ayan, may glove shout out, Tigasin Tracker. Thank you so much for coming. Idol, ayan, maraming salamat. Sir Torret, yung banana ko, nasa na? Nakarga mo na ba, Sir Torret, yung aking banana? Ipipirito ko na yan. Ayan, Dimit Sawit, thank you so much again. Nanay Owa, still playing, Nanay Owa. Ayan, thank you so much sa mga nag-thumbs up. Maraming salamat. Ayan, huwag mong panoorin ang video ko. Okay. Thank you so much, Dimit Sawit. Yeah, kasi because ay ninja lang to ni Dimit Sawit. Hindi pala ito ang main channel mo, Dimit Sawit. Nanay Owa, still playing, Nanay Owa. Yan, maraming salamat guys sa mga nag-thumbs up. Thank you so much.
Thank you so much, Dimit Sawit, for stay here. Thank you so much. Ayan, si Rosyo, Sisikoy. Thank you so much, Sisikoy. Thumbs up dan po. Host, ayan, maraming salamat, Sisikoy, Rosyo Family Vlog. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Ayan, next kita dito mamaya, Sisikoy. Yan, bisitahin ko yung bahay mo, Sisikoy Rosyo, mamaya after ni Nanay Owa. Ma'am Lisa, ini-next kita dito, Ma'am Lisa. Ayan, maraming salamat guys. 7 million people in the house. Thank you so much. Maraming salamat. Agoy, kay Sir Parino ba yan? Sir Parino? You're my ninja, Sir Parino? Nanay Owa, yan. Full watch ka na, Nanay Owa. Yan, maraming salamat po, Nanay Owa. Hindi na ako nag-thumbs up. Ay, hindi na ako nag-ano. Ayan, Ma'am Lisa, nandyan ka pa ba, Ma'am Lisa? Ayan, dan full watch na ikaw, Nanay Owa. Okay lang po, Nanay Owa. Ayan, dan full watch na po ikaw. Ma'am Lisa, nandyan ka pa? Ayan, dan sa nakapin. Ayan, Nanay Owa, dan na po sa'yo. Si Ma'am, si Kuy Rosyo Family Vlog. Ma'am, ay Nanay Owa, pakibalikan na lang po. Ayan, si Kuy Rosyo, dito na ako sa bahay mo, si Kuy. Ayan, Vlog Kampong Channel. Mega love shout out po. Thank you so much for coming. Hello, good afternoon, host. Thank you so much, Vlog Kampong Channel. Ayan, si Kuy Rosyo, dito na ako sa iyong bahay. Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Sir Vlog Kampong Channel, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Ayan, si Kuy Rosyo, dito na ako sa iyong bahay. Pag-play kita, si Kuy, ng mga video mo. Ayan, na-play ko na siya. Dito ako si Kuy sa ang ganda pala ng beach dito sa San Narciso, Zambales. 1 minute and 43 seconds, si Kuy Rosyo. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin. Roger, hello, mega love shout out. Thank you so much for coming. Greetings from Kenya, Africa. Ayan, thank you so much, Roger. Ayan, si Kuy, playing ka na. Ayan, 8 million people in the house. Maraming salamat.
Wow, Sisi Koy, thank you so much sa pa-member. Thank you so much, Sisi Koy Rosyo, ha. Maraming salamat sa pagpa-member mo sa akin. Ayan, welcome sa Team Solid. Ayan, thank you so much. Sir Vlog Kampong Channel, maraming salamat po. Thank you so much, Sir Vlog Kampong Channel, for stay here. Ayan, Sisi Koy, playing ka pa din. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Koy Rosyo, sa pagpapamember sa akin. Maraming salamat sa tiwala. Ayan, Dimit Sawit, thank you so much. Ayan, playing. And then, full watch na ikaw, Sisi Koy. Dahil maikli lang yung video mo. Next Kitamplex video again, ikaw, Sisi Koy. Hindi na ako, Sisi Koy, nag-comment ha, kasi si Ninja ko ang nag-watch sa'yo. Dito ako, Sisi Koy, sa medyo mahaba-haba. Dito ako sa balik sa Pinas. Na packet to Hong Kong to Manila. Nakalimutan, ayan. 4 minutes and 3 seconds, Sisi Koy. Playing ka na ulit. Dahil maikli lang yung video mo kaninang pinlay ko. Ayan, pinlay kita ulit. Yan, 8 minutes in 8 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, Sisi Koy, naka-play ka na ulit. Ayan, si M, it's, ano ba to? Handwriting and blog. Love you, dear. Agoy. Love you, my friend. Ayan. I Lods Official, may galap shout out. Agoy, nagulat mo ako, idol. Kumusta, idol? Kumusta ang idol ko? Ayan, may moderator na. HM is Handwriting and Blog. I give you moderator. Thank you so much for coming. Roger, thank you so much. Huwag kang magulat, host. Nagugulat ako sa bigla mong pagsulpot eh. Nagugulat ako eh. Kumusta, idol? Madalang ka maligaw sa live ko ngayon idol. Busy ba? Ayan, Sisi Koy Rosyo. Ayan, still playing ikaw, Sisi Koy. Ayan, mamaya ako bisitahon. Agoy. Mamaya ako bisitahin, Idol Rix, yung yung bahay mo Tapusin ko lang 'tong mga nakasalang ko. Nagugulat ako sa pagsulpot ng katauhan mo eh. Okay, host, madalang ba yung araw ako andito ha? Oo nga, madalang eh. Ayan guys, pa-support sa ating nakapin. Idol, baka hindi ka pa dikit dyan sa aking nakapin. Pakidikitan naman, please. Ayan, love you all, friend. Welcome. Ayan, thank you so much. It's M is Handwriting and Blog. Ayan, agay ko. Nabubuyoy ako. Ikaw na bahala sa bahay ko, host. Paikutin mo na kahit ilan. gusto mo ibali-balibag ko yan ang pagbali-baliktad, Idol Rix. Gusto mo ba? Sige ka. Sige, paikutin ko yan. Gusto mo paibabaw ko yung yung poste ng bahay mo. Ayan, Click TV Angkas. Thank you so much for coming, Click TV Angkas. Ayan, Owa Channel TV, dan full watching from Click TV Angkas. Ayan. Sisi Koy, malapit ka nang mag-full watch. Ayan guys, pasuyo naman sa ating nakapin. Idol Rex, pakidikita naman yung nakapin ko dyan. Mabait yan, legit yan si Koy Roche. Pakidikita naman. Ayan, Click TV Official. Ayan, pakidikitan mo yung aking nakapin. Mabait yan si Sisi Koy Rosyo. Yan, legit yan, nagbabalik siya. Hindi kagaya ng iba na pag dinikitan mo, hindi siya nagbabalik. Iyan, nagbabalik yan. Huwag ka tumawa dyan, Idol Rix, at talagang gagawin ko yan. Babalik ta rin ko yung bahay mo at papaibabaw ko yung poste ng bahay mo. Makikita mo yan bukas, yung poste ng bahay mo, nasa itaas, nasa ilalim yung bubong. Bahala ka.
ikaw rin. Tapos pag tumira ka, nakataas din yung paa mo. Pag pumunta ka sa bahay mo, nakataas yung paa mo. Sa ilalim yung ulo mo. Ayan, Sisikoy Rocio, Dan Pulwats na ulit ikaw sa pangalawang video mo, Sisikoy. Sa 4 minutes. Ayan, nag-thumbs up ulit ako, Sisikoy. Ayan, sunod ko dito si Nanay Owan na play ko na to. Ayan, mamaya kita bibisitahin, idol ha, para hindi ka muna lumayas. Idol Rex. Para hindi ka muna lumayas, mamaya ako bibisitahin yung bahay mo. Ayan, HM is handwriting and vlog. Nandyan pa ikaw. Are you still there? Tawa siya. Ay, nandyan pa siguro siya. Ayan, dito na ako. I will visit to your channel. MH is handwriting vlog. Ang hirap big kasi ng bahay ng channel mo. Agoy pastilan. Ayan, dito ako sa bahay. Happy New Year, Art. Ayan, ang lalaki ng kanyang lalaki ng ayan, HM is handwriting in vlog, playing on your video. Happy New Year 2024. Art and writing, 10 minutes. Ayan. Maraming salamat, Sisikoy, sa paharang. Ayan, HM is done connect. Ayan. Andyan pa ba si HM is handwriting. Ulitin ko. HM is handwriting and vlog. Ayan. Already done connect to your Rocio family vlog. Ayan, please return back. Sir ba siya? Or girl? Boy ba or girl? HM is handwriting and vlog. Please return my Rocio family vlog. Thank you so much, Sisikoy, sa paharang. Nagkakandabulbulo ako dito sa channel nitong mga ito. Hirap basahin. Sa akin, host. Alin ang iyo? Dikitan mo muna yung nakapin ko, Idol Rex. Dumikit ka na dyan. Legit yan si Sisikoy Rocio. Dikitan mo na yan. Huwag ka na magpatumpik-tumpik dyan. Legit yan. Nagbabalik yan. Ayan. HM is handwriting and vlog. Ayan. Still playing on your video. Bibisitahin ko yung bahay mo, Idol Rex. Huwag ka mag-alala. Next kita dito. Stay put ka lang dyan. Hindi ka mawawalan. Mag-intay ka lang. Ayan. I have subscribed to your friend. Subscribe back to me, please. Yes, Roger. Ayan. I will visit to your channel later. HM is handwriting and vlog. Ayan. Already done connect to your Rocio family vlog. Please return back. Click TV dating kit. Ayan. Ayan, Sisikoy, dikitan mo rin yan si Roger OTW. Ayan, ako ko lang yan si Roger kung nandiyan pa yan si Roger. Still playing HM S handwriting in vlog. Still playing on your video. Idol Rex. Kibu-kibu naman dyan, oh. Nandyan ka pa ba? Nandyan pa ba si Idol Rex? Click TV. Ayan. Dan Connect sa nakapin. Dan Full Watching. Ayan. From Click TV. Ayan. Dan Tusok sa nakapin host. Ayan. Babalikan ka niyan, Idol Rex. Nagdikit lang siya kay Roger.
Roger, ayan, already connect to your channel, Rocio Family Vlog. Please return back, Sir Roger. Ayan, thank you so much. Click TV Angkas, ipipin kita later. Ay, sunod kita dito kay kay Rocio Family. Ayan, Roger. Dan connect. Ayan, si Sikoy Rocio, dana sa iyo si Click TV Angkas at saka si Idol Rix Lods Official, si Sikoy, pakibalikan mo na lang. Ayan, babalikan ka na si Sikoy ni Roger. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan, MH is handwriting. Handwriting lang pala. Ayan, still playing on your video. $6 million in the house. Thank you so much. Ni-next na kita dito, Idol Rix. Ayan, connecting. Abay, wag naman ngayon. Naka-live ako. Ayan, panibagong nakapin tayo. Guys, dito naman tayo kay kay Lods Official. Ugoy. Kay Lods Official. Yan, mag-ano muna tayo, maglagay tayo ng dextrose dahil malapit nang mag-dehydrate ang aking cellphone. You're welcome, Idol Rix Lods Official. Ayan, Dan connect sa nakapin. Ayan, Lods Official, binalikan ka na ni Sikoy Rocio, ha? Dan connect na siya sa'yo. Ayan, thank you so much Sikoy. Si Click TV, Sikoy, dumikit din sa'yo. Si Click TV Kas. Ayan, 4 million in the house. Thank you so much. Ayan, Idol Rix, dito na ako sa iyong bahay. Ayan, full watch na si M is hard writing and vlog. Dan full watch na siya. 20 wheels, mega love shout out. Thank you so much, 20 wheels. Ayan, dito na ako, Idol, sa iyong mansyon. Mansyon. Nanay Owa, maraming salamat po. Ipipin ko po ulit mamaya, Nanay Owa, yung mo, Nanay Owa. Ayan, dito na ako sa bahay ni Lods Official. Idol Lods Official, ayan, watching sa shorts video mo, dambuhalang isda sa dagat. Pinagkaguluhan, ayan. Ayan, din ako nag-thumbsuck, Idol Lods Official, ha? Din ako nag-thumbsuck. Mamaya piplay ko ulit yung yung video mo na yon dahil maikli lang naman. Click TV Angkas, nandyan ka pa ba? Ayan, hello host. Ayan, hello 20 wheels. Baba ka ng bahay mo, 20 wheels. Click TV Angkas na, ayun. Dan watching Ricky Lods Official from Click TV Angkas. Ayan. Click TV, dito na ako sa bahay mo, Click TV Angkas. Ayan, Rocio friend Dan from HM is hard writing and vlog. Ayan. Owa Dan from Roger. Ayan, Roger. Already done connect to your Rocio Family vlog. Please return back, Roger. Ayan, Click TV Angkas, Dan connect. Sabi ni Rocio, ayan. Dito na ako, Click TV sa bahay mo, Click TV. Yan, dito ako sa bagong
trending na laro. Ayan. Playing ka na, Click TV. Ayan, 1 minute, 2 minutes in 20 seconds, Click TV, sa bagong trending na laro. Ayan, Rosyo Dan from Roger. Thank you so much, Sir Roger. Thank you so much. Ayan, Idol Rix. Ayan, makipagkikitang ka na dyan. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin. Sa mga hindi pa nakadikit dyan kay Idol Lods Official. Ayan, dikitan natin siya. Isa siyang napakabait na tao at supportive. At syempre, gwapo. Agoy. Kinikilig si Lods Official. Kinikilig. Kinikilig. Ayan, sis, mahalin. Mahali na amo na ako at maduman kay Kuya Arthur. Salamat. Oo, si Koy, sige. Nag-start na ba si Sir Arthur? Oo, si Koy, sige, salamat. Uy, may bagong ibias. Naimer na, salamat. Sige, Koy, mamaya mapunta rin ako kay Sir Arthur. Hanggang mamaya pa naman yan si Sir Arthur na hapon. Madalaw din ako sa kanya mamaya. Oo, Naimer na, salamat sa iyo dyan. Naintindihan ko naman kasi naka-live si Sir. Akala ko hindi magla-live si Sir Arthur ngayon. Lunch pa lang ako, tara na. Naku, kawawa naman ang Naimer na kuway. Magtatanghalian pa lang. Yan, maraming salamat si Koy Rosyo ha. Maraming salamat. Manaymer na, thank you sa iyo dyan, Manaymer na. Ayan, Click TV ang cast. Full watch na ikaw, Click TV. Thank you so much. Hindi na ako nag-thumbs-up, ay nag-comment, Click TV. Oo, busy. Lipat bahay si amo. Kaya nga, Manaymer na, wawa naman ikaw, wala nang pahinga. Tapos, nag-iisa ka lang ba, Manaymer na? Wala kang kasama? Wala kang katulong? Dapat dalawa man lang kayo. Patay ang katawan mo dyan, Manaymer na. Grabe naman yan. Dapat dalawa man lang kayo. Tapos may alaga ka pa. Roger, thank you so much. Tapos dalawa pa alaga mo. Ilang taon ba yung alaga mo, Manaymer na? Naku, patay talaga katawan mo dyan. Ayan, Lods Official. Baka hindi ka pa dikit dyan kay Manaymer na. Ayan, legit na ano yan, na subscriber yan. Mabait yan. Ayan, si Dablatali. Si Dablatali, may galap shout out, Dablatali. Thank you so much for coming. Ayan, 4 na taon at 2 taon. Ako, maliliit pa pala, Manaymer na. Ang hirap alagaan yan. Buti nakakaya mo yan. Dan Connect. HM is handwriting and blog. Dan watching. Ayan. Dablatali. Ayan, thank you so much, Dablatali. Idol Lods Official, ipag-play kita ulit ng video mo dito. Nandiyan ka pa ba, Idol Rix? Idol Rix, hello. Nandiyan pa ba si Idol Rix ko? Ayan, pa-comment nga kung nandiyan pa yung Idol Rix ko. Sisiw basta para sa ekonomiya. Sa bagay, Manaymer na. At saka nakikita ko naman, malakas naman ang katawan mo. Kayang-kaya mo naman. Yakang-yaka naman yan sa'yo. Click TV. Kakantabi kita. Ayan, magkakanda. Sabi ni Manaymer na. Yan, maraming salamat guys. Idol Rix, nasan ka na? Tulog ka na yata.
Hindi ko pa alam. Papagod ako, naglaba ako. Yan, nagtahi pa ako. Bakit? Ayan, Lods Official, nasaan na ikaw? Nawawala na si Lods Official, nangapit bahay ata. Click TV. Click TV, ayan. Kain daw kayo, sabi ni Manay Merna. Click TV. Nangapit bahay na si Lods Official. Ayan si Dablatali. Ayan, Dablatali. Pin ko nga to si Dablatali. Yan, maraming salamat. 9 million people in the house. Thank you so much. Ayan. Ayan. Ano ba to? Ano si ano? Ayan. HM is handwriting and blog. Click TV friend Dan from ano? HM is handwriting and blog. Ayan. Dan na raw sa'yo. Click TV si ano? Si handwriting. Ayan, handwriting, already done full watch on your video, and then I give you 1 banana. 8 million people in the house, maraming salamat. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin. Ayan, si Dablatali. Dablatali, are you still there? Dablatali. Dan connect sa nakapin, dan watching. Ayan, Dablatali. Are you still there, Dablatali? Kawawa naman ang Manay Merna ko, pagod-pagod na. Buti na lang bagong dilig, kaya malakas ang pangangatawan. Manay Merna. Buti na lang bagong dilig, kaya masigla at malakas ang kanyang pangangatawan. Kung hindi nadiligan, hindi naka-take ng vitamins, patay na. Manay Merna. Harang tamsak ulit. Maraming salamat, Manay Merna. Manay Merna, narinig mo ba yung sinabi ko? Dablatali, dan connect my friend from Click TV Angkas. Okay. Hindi, buti na lang di ako narinig ni Manay Merna. Hindi niya naintindihan yung sinabi ko. Kung hindi, lagot ako. Pikinig kita. Nakikinig pala. Akala ko hindi nakikinig. I-review ko. Aray ko. Ay, na-review pala. Ako'y. Buti na lang bagong dilig. Malakas ang pangangatawan. Pag walang dilig, kahit full charge, parang lomat lang. Dinadali ka ni Click Angkas. Ni Click TV Angkas, Manay Merna. Tama ka dyan, Click TV Angkas. True ka dyan. Ayan. Roger, ayan. Roger, friend Dan from HM is handwriting and vlog. Ayan. Roger, are you still there? Tanggap naman yan ni Manay Merna eh. Click TV. Huwag kang maingay, Click TV. Click TV, huwag kang maingay. Tinatamaan yan si Manay Merna.
Aray ko. Mamaya tayo mamuisit kay Sir Panot. Mamaya hanggang mamaya pa naman yun si Sir Panot eh. Mamaya na ako pupunta sa kanya. Yung isang channel ko gagamitin ko mamaya. Manaymer na, love friend, I love you. Sabi ni HM is handwriting and vlog. Manaymer na, I love you daw. Manaymer na. Sagutin mo yan si HM is handwriting and vlog. Agoy, may nag-I love you pa. Sana all, may nag-I love you. All friend, sabi niya. Dating dikit na kayong dalawa. Sagutin mo, iba naman yung basahin ko ulit. Manaymer na, lovely friend, love you. Oh, ba't ikaw, walang karugtong? Ang daya mo naman. Ikaw, nilalablab ka ni handwriting and vlog. Tapos ikaw, yun lang isasagot mo. Manaymer na. Na all love. Kaya nga, sana all na nga lang. May nag-I love you nga. Sana all na lang talaga. Mapapasana all ka na lang. Ayan, bumalik si Idol. Idol, saan ka ba nagpunta? Kanina pa kita tinatawag Idol Rix, saan ka ba nagpunta? Nangapit bahay ka siguro Naubo tuloy ako. Ayan, palitan natin yan si Ayan, Iya Bing Vlog. May galap shout out Iya Bing Vlog. Ayan, thank you so much si Koy sa pagsilip. Ayan, palitan natin yung nakapin dahil wala na si nag-charge. Alangan naman isama pa sa kitas. Alangan naman isama pa kita. Ang sama mo, Idol Rex Talagang babalik ta rin ko yung bahay mo. Teka lang. Ayan, may galap shoutout sis Dan Tamsak. Ayan, thank you so much sis Kuya Iya. Ayan, mamaya babalik ta rin yung bahay mo. Hinahanap kasi kita kanina, nawawala ka. Ayan, mamaya ko balik ta rin yung bahay mo. Ayan, sis Kuya Iya Beng. Dito ako sa bahay mo, sis Kuya Iya Beng. Ayan, dito ako sa Go to Cemetery. Dalaw sa mga mahal namin sa buhay. 1 day ago. 4 minutes and 46 seconds, sis Kuya Iya Beng. Tawa si Manaymer na. Ayan, si Sikoy, naka-play ka na si Sikoy. Ayan, playing ka na. Kainitan yung lakad ninyo si Sikoy. Ayan. Ayan, puntahan ko yung bahay ni Ayan, pa-connect naman guys. Atin nakapin. Sa mga hindi pa nakakunik dyan, kay Click TV Angkas. Pa-connect naman guys. Ayan, puntahan ko nga yung bahay mo, Idol Lods Official. You're welcome, Sisi Kuy. Thank you so much. Idol Lods, puntahan ko nga yung bahay mo, mag-chins account nga ako. Baliktarin ko na yung bahay mo na yan. Subukan ko lang ngayon, baliktarin ko yan. Ilagay ko na sa bubong yung yung paa. Yung paa ng ng bahay mo. Yung poste pala. Yan, still playing ikaw, si Kuya Iya Beng. Yan, Click TV Angkas, mega love shout out, Idol, from Iya Beng Vlog.
Ayan, dito ako sa bahay mo. Ano, Idol Lods Official. Pinuntahan ko yung bahay mo. Ayan, nagtamsak ako at nagbigay ng isang banana, Idol Lods Official. Ayan. Ayan, still playing ikaw, Sisikoy Iyabeng. Ayan, and then, +1 banana ka dito, Iyabeng, sa naka-play sa'yo. Puntahan din kita mamaya dito sa isang cellphone ko, Sisikoy Iyabeng. Ayan, Lods Official, dito ulit ako sa mansion mo. Tingnan mo, nasa ibabaw na yung paa. Ayan, Rex Lods Official, may galap shout out po from Iyabeng. Wala, 8 na lang kulang, host. Tuyok na, salamat po, host. Anong tuyok ka dyan? Anong tuyok ba? Ayan, tamsakan mo na yung live ko bago ikaw dyan magtuyok-tuyok. Ano ba yung tuyok na sinasabi mo dyan? Iyabeng, dikit na sa shorts video mo from Manay Mirna. Ayan, maraming salamat Manay Mirna. Ayan, Sisikoy Iyabeng, dikit na sa'yo si Manay Mirna. Pakibalikan mo na lang, Sisikoy. Ayan, pangalawang banana mo, Idol. Nasaan ka na ba? Nasaan ka na ba? Idol Lods Official. Ayan, pangalawang ano mo ha, pangalawang saging mo, maliliit lang yan, pero matamis. Huwag ka magreklamo dyan. Nakabantay ang insekto. Nakabantay pa. Sige lang, Manay Mirna. Take your time, Manay Mirna. Ayan, pangalawang banana mo, Idol Rex Lods Official. Ayan, dalawa lang muna ibigay ko sa'yo. Tama na yan para bumalik-balik ka. Ayan, Sisikoy Iyabeng. Malapit ka na magpulwat, Sisikoy. Excuse me. Iubos mo na yan, host. Ay, nako. Paano ko pababalik sa susunod kung uubusin ko yan? Tama na muna yung dalawa. Ay, tatlo. Tatlo binigay ko sa iyo eh. Kanina. Pag-play ko sa iyo. Tama na muna yan. Ubos mo na yan, host. Ayan. Manay Mirna Vlogs. Ayan, Dan thumbs up. Dikit na po from Iyabeng. Ayan. Thank you so much, Sisikoy. Ayan, Iyabeng. Dan full wax ka na, Sisikoy. Ayan. +1 banana ka, Sisikoy Iya. Ayan. Ipag-play kita ulit, Sisikoy Iyabeng. Another play your video. Ayan, dito ako, Sisikoy, sa ang lamig ng hangin dito sa garden, nakaka-relax. 2 minutes and 56 seconds, Sisikoy Iyabeng. Another play yung video, yung video mo. Nabubulol na naman ako. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin. Vlog Kampong Channel. Hello po. Thank you so much for coming again, Vlog Kampong Channel. Yadimanda, thank you so much, Yadimanda. Thank you, thank you. Ay, bakit ba bakit ba mag-change sa account ako? Agoy pastilan. Ayan. Ayan si Tokne. Ayan, Tokne. Shout out, nadikitan ko to kay Sis Astrid kanina. Tokne, I give you moderator, Tokne. Ayan, Yadimanda. Hello from Vlog Kampong Channel. Ayan, thank you so much, Sir Vlog Kampong Channel, for coming again. Iyabing, ayan, from Yadimanda. Haranghos, ayan, thank you so much, Tukne. Ayan, bisitahin kita dito mamaya, Tukne. Ayan. May moderator ka na. Vlog Kampong, hello from Yadimanda. Ayan, Sisikoy Iyabeng, malapit ka na magpulwat suli sa pangalawang video mong nakaplay. Salamat sa jacket, host. You're welcome. Yadimanda, Dan Kunik po watching.
Ayan. Sisikoy Iya, magpupulwats na ulit pangalawang video mo. Ayan. Vlog Kampung, Sir Vlog Kampung channel. Ayan. I will visit to your channel. 7 million people in the house. Maraming salamat. Tukni TV Mega Love shout out. Ayan. Iya Beng, hello from Vlog Kampung channel. Ayan, you're welcome Sisikoy. Ayan, pangalawang video mo to na naka-play. Click TV ang cast from Yadi Mandi. Iya Beng, Mega Love shout out from Tukni TV. Ayan, Tukni, bibisitahin ko yung bahay mo later ha. Tapusin ko lang tong mga nakasalang ko, Tukni. Ane, diyan ka muna, Tukni ha. Ayan, si HM is handwriting and vlog. Nagbaba ng bahay. Ayan, dito tayo sa bagong nakapin. Ayan, Tukni TV. Hello from Yadi Mandi. Ayan, si Sikoy. Iya Beng, dan full watch na ulit yung pangalawang video, Sisikoy, pang 51 thumbs up. Hindi ako Sisikoy nag-comment ha, kasi si Ninja ko ang nag-watch sa'yo. Okay, next tayo, next. Kanino na tayo? Sir Vlog Kampung channel, dito ako sa bahay mo, Sir Vlog Kampung channel. Nasaan na ba ako? Nawawala ako. Ayan. Ayan, Jorawar. Jorawar, hello, Mega Love shout out, Jorawar. Ayan, Sir Vlog Kampung channel. Playing on your video, Vlog Kampung channel. Ayan, vlog. Suasana Kampong Sawana. Ayan, di ko mabasa. 6 minutes and 34 seconds. Vlog Kampong channel. Playing on your video. Tukne TV dan tamsak dikit. Idols, suklian mo na lang ako. Ayan, Tukne, pakibalikan si Ma'am Iya Beng. Ayan, Vlog Kampong channel. Hello, ayan. Playing on your video, Sir Vlog Kampong channel. Yadi, hello, Mega Love shout out from Tukne. Ayan. Naligaw ata ako sa'yo. Ano ba sabi? Naligaw ata ako kayo dyan sa Bicol. Charot. Kaninong ninja si Gumer. Gumer Lindayo. Kanino bang ninja ikaw? Pwede bang malaman? Baka naman. Ayan, Yadi Manday, nagbaba ng bahay. Ayan, Nanay Owa, maraming salamat po, Nanay Owa. Dan sa nakapin, ayan. HM is handwriting and vlog. Already done, connect to your Iya Beng vlog. Please return back. Handwriting and vlog. Already done, connect to your Iya Beng vlog. Ayan, sir. Handwriting and vlog. Ayan, please return. Nakakanda bulol-bulol ako sa haba ng mga pangalan nyo. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat. Dan connect, Tukne. Dan full watch from Click TV ang cast. Ayan, Tukne. Bahala ka na magbalik sa mga dumidikit sa'yo, Tukne. Sir Vlog Kampung channel are still playing on your video. Wala akong channel. Support lang ako. Di parang buso sa mga vlogger girl. You're welcome sa pag-support. Gomer Lindayo, maraming salamat sa iyo dyan. Thank you so much sa pag-support. Hindi ka man magpakilala, maraming salamat sa iyo. Thank you so much. Yun lang ang masasabi ko. Agoy. Iya Beng vlog. Ayan, Dan HM is. Ayan. Tamsak dikit sa nakapin. Dan, ayan.
Handwriting and vlog. Already done, connect to your Tokne TV. Please return back. What channel, mega love shout out from Iya Beng. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Sisi ko Iya Beng. Vlog Kampong channel. Still playing on your video. 11 million people in the house. Thank you so much. Yadimanda. Hello, Yadimanda. Yadimanda, I will visit to your channel later. Sir Torret, thank you so much, Sir Torret. Nasaan na yung saging ko? Sir Torret, nasaan na yung banana ko? Ayan, thank you so much, Kuya Iyabeng. Maraming salamat. Ayan guys, padikit sa ating nakapin. Ayan, pin naman natin. I-repress naman natin si Tokne. Ayan, Tokne. Ikaw naman ang isasabit ko. Ayan guys, dito tayo sa bagong nakapin. Ayan, pakidikitan ng ating nakapin. Ayan guys, sino ba hindi pa nakadikit dyan kay Sir Torret? Excuse me. Di pa ako nag-ayuda host. Ayan, sino ba hindi pa nakadikit dyan kay Sir Torret? Dumikit kayo dyan kay Sir Torret dahil nagpapalaro yan, nagpapagames yan ng banana. Sa mga gustong banana, dumikit kayo dyan kay Sir Torret. Sakit ng lalaki ka, tinalalamunan ko ba? Ayan, Vlog Kampong channel. Still playing on your video, Vlog Kampong channel. Ayan, thank you so much sa 5 million in the house. Thank you so much. Ayan, Tokne, nakasabit ka, Tokne. Huwag ka magbababa ng link mo dahil nakasabit ka, Tokne. May kukunin lang ako saglit. Oops! Sasabihan kita host, pag nag-ayuda na ako, di pa ako nagpapajikas malayo kasi sa amin yung padadalan. Wow! Ay, bibigyan pala. Ay, daan mo ko, Tokne. Thank you so much, Tokne. Dan thumbs up po, idol. Ayan, si Austin. Thank you so much, Austin. Sags Mix TV, Mix Vlog. Ayan, ano na naman nangyayari sa dila ko. Ayan, mega love shoutout po, Ate Iyabeng. Ayan, maraming salamat. Click TV ang cast. Thank you so much. Ayan, Dan Pulwats, Vlog Kampong channel. Thank you so much. Tokne, dito na ako sa bahay mo, Tokne. Tapos na si Vlog Kampong channel. Agoy, kay Sir Torret pala to. Sir Torret, sa'yo ba yung Tokne? Alam ko may panalo ka sa akin. Kay Sir Torret ba to? Sir Torret, ayan. It's me, Patty. Ayan, si It's me, Patty. Hello. It's me, Patty. Ayan, I give you moderator. It's me, Patty. Ayan, si Pancho Butuhan. Magandang hapon, ma'am. Ayan, magandang hapon din, Pancho. Sino si Pancho? Ayan, thank you so much sa pagdalaw, Pancho. Ayan, kanino? Sa inyo po ba to, Sir Torret? Si Tokne? Sir Torret? Sa inyo po ba yon? Agoy. Nakalive sila, Lane. Ayan, punta ako sa bahay mo, Sir Tokne. Ayaw magpakilala ni Sir Tokne. Tuloy na. Nahirapan tuloy ako.
Ayan, dito ako. Ayun nga, kanya nga. Nakita ko na. Agoy, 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 agoy. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sir Tokne. Dito ako sa relaxing guitar sounds and music. Nakilala din kita sa wakas ng panahon. Oo, sa akin din yan. May experiment lang ako. Baka yan mag-click eh. O, bakit nga Sir Torret, o, diba? Naalata ko lang sa'yo kasi Torret, Tokne, o, magkatunog, o, diba? Nakita kita kanina dun kay Ma'am Astrid. Ikaw pala yun. Agoy. Ayan, it's me, Patty. Thank you so much for coming. Sasabit kita. O, pupunta ko yung bahay mo. It's me, Patty. Wait lang. Ayan guys, padikit dyan sa ating nakapin. Ayan, sa mga gustong banana. O, ako din yun. Kagrupo ko. Yan si Ma'am Astrid. Ay, ganun ba? Kaya pala. Maraming salamat, Sir Torre. Thank you so much sa panalo ko. Nakakatuwa dahil tawag dito, hindi ako nalaglag. Kaya lang doon sa marami nalaglag ako. Ayan, bakasan nyo lang ako. Babalikan ko kayo. Ayan guys, sa mga gustong banana dyan, dikitan nyo yan si Sir Torret. Ayan, nakasabit ko guys. Sa mga gustong banana, ayan, dikitan nyo yan. Nagpapalaro ng banana yan, namimigay na maraming banana yan. Hindi yan basta banana, hindi yan senyorita kagaya ng banana ni Sir Moti. Ayan, si Austin, nandiyan ka pa ba, Austin? Ayan, naka-play ka sa akin, Sir Torret. Naka-play sa akin yung yung sounds in music. 3 minutes and 6 seconds, Sir Torret. Huli ka. Akala mo, Sir Torret, di ko mahuli. Tinitingnan ko nga sabi ko, Tokne, parang kay Sir Torret ka. Hindi nga ako nagkamali. Buti na lang yung magaling ako manghula. Yan, 5 million in the house. Maraming salamat. Ayan, nidikit ko sa iyo, Sir Torret, yung itong second channel ko para para mag-pop up din sa akin. Pag nagpapalaro ka, baka matakasan mo ko. Baka matakasan mo ko, sayang yung banana, aba. Hirap-hirap kaya, mahal-mahal kaya ng kilo ng banana, ng saging. Yan, malapit ka na mag-full watch. Ayan, Click TV ang cast. Dikitan mo yan, nakapin ko. Namimigay ng banana yan. Maraming banana yan, Click TV. Dahil small house ka pa. Ayan, Sir Torret. Ano na to? Dan full watch na po ikaw. Dikit ko na po sa inyo itong isa ko. Pang 402. Sir Torret, dito kay Tukne. Ayan, naka-all bell ako dito. Sir, Sir Torret Yan, pang 400 to ako sa'yo, Sir Torret Baka sa Friday ako mag-ayuda kasi yun ang rest day ko. Wala na akong time maggala. Malayo kasi yung padalan. Masyadong gabi na. Okay lang, Sir Torret. Ayan, take your time, Sir Torret. Walang problema. Ayan, dito na ako kay It's Me Patty. Maraming salamat, Sisi ko, It's Me Patty. Dito na ako sa bahay mo. Ayan, pag-play kita ulit mamaya, Sir Torret, after nitong kay Ayan, It's Me Patty, playing ka na sa iyong video na 3 minutes in 6 seconds. Ayan, naka-play ka na. Dito ako sa beach. Ayan, beach view with relaxing music. Ayan. It's Me Patty, playing ka na. Tokne TV Dan Pulpak from It's Me Patty. Ayan, thank you so much sa iyo dyan, Sisi Koy, It's Me Patty. Maraming salamat. Ayan, playing ka na. It's Me Patty.
Ayan, HB Pati, OTW from Tukne. Thank you so much. Ayan, Tukne. HB Pati, plus 1 banana ka sa akin. HB Pati. Ano ba yan? Lagi ko nababanggit si Sir Tukne TV. It's me, Patty. Still playing pa rin ikaw. It's me, Patty. Ayan, si The Sniper. Ayan, The Sniper, Jean. Mega love shout out. Good afternoon. Thank you so much for coming. Ayan, I give you moderator. Sisikoy, The Sniper, Jen. Ayan. I will give you moderator, Sisikoy, The Sniper, Jean. May moderator ka na. Ayan, welcome Sisikoy sa aking live. Thank you so much for coming. It's me, Patty. Ayan, malapit na magpulot si ikaw. It's me, Patty. Ayan, full watch ka na. It's me, Patty. Plus 1 banana ka. It's me, Patty. Plus 1 banana ikaw sa akin. Ayan, nagtamsak ako. Pang 48 tamsak. It's me, Patty. Ayan, The Sniper Jen. Mega love shout out sa iyo. Thank you so much again. Ayan, salamat po sa pa-jacket. Ayan, you're welcome, Sisikoy. Maraming salamat din sa pagsilip mo sa aking munting live. Thank you so much. Dan po sa nakapin. Ayan, oo, okay yan, Sisikoy. Mag-iwan ka ng bakas kasi ano yan, nagbibigay ng banana yan, si Sir Torret. Austin, dan dikit tamsak sa nakapin, full watch. Ayan. Ayan, basta nagbakas kayo, nagdikit lang siya kay nagdikit lang siya kay It's Me Patty. Babalikan kayo niya. Nagpapalaro ng banana yan si si Sir Tokne. Nanalo ko diyan ng, alam niyo ba guys, nanalo ko diyan ng 100 banana nung isang gabi. Kaya dumikit kayo diyan at nagpapalaro yan. Nagbibigay ng banana yan si Sir Tokne. Ayan, dito ako sa bahay mo, si Kuy Jean. Jean, The Sniper Jean. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sisikoy. Austin, Sags Mix Vlog. Ayan, mamaya kita bisitahin ha, Austin. Stay put lang muna ikaw dyan, Austin, ha. Ayan, Sisikoy, dito ako sa bahay mo. 1.29, bahay mo. Ayan, play ko muna tong video mo dito sa on wide. 3 minutes and 37 seconds, Sisikoy, playing ka na. Sisikoy Jean, playing ka na sa on wide mo. 3 minutes and 36 seconds. Ayan, mega love shout out Idol A. Sino si Idol A? Ayan, 8 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, si Kuy Jean. Ayan, playing ka na. Ayan, Dan Kunik, It's Me Patty from Click TV Angkas. Ayan, It's Me Patty, pakibalikan na lang si Click TV. Ayan, Sir Torret, pakibalikan na lang po si Sir Austin at saka sino ba yung dumikit pa? Hindi, meron pang iba. Salamat po sa jacket. Ay, si Jen, si The Sniper. Ayan, si Spelly. Thank you so much, si Spelly, sa pagsilip. Maraming salamat. Ayan, host, back to work na ako, ha. Ayan, Sir Torret, pakibalikan nyo na lang po si Austin at saka si
Si The Sniper Jean. Bahala na po kayo magbalik. May ano naman siya. May bakas naman silang iniwan. Ayan. Maraming salamat si Spelly sa pasilip. Thank you so much. Ayan, Jane. Naka-play ka pa din. Pabakas na lang po sa didikit. Babalikan ko kayo. Ayan. Babalikan kayo niyan. Busy lang sa trabaho yan si Sir Torret. Babalikan kayo niyan. Basta mag-iwan kayo ng bakas. Legit yan si Sir Torret. Mananalo kayo ng banana dyan. Nagpapalaro ng banana yan. Ayan, si Kuya Jane. Still playing pa rin ikaw. Dikit thumbs up, Idol Tokne. Ayan, iwan lang daw kayo ng bakas. Ayan, okay, wait lang mamaya balikan ko sila. Work mode na. Promise, balikan ko kayo. Ayan, babalikan kayo niya ni Sir Tokne. Ano yan, legit yan, mabait yan. Ayan guys, malapit na mag-full watts si The Sniper Jane. Click TV, dan full pack from It's Me Patty. Excuse me, ayan. Ayan, maraming salamat. It's Me Patty. Thank you so much. Ayan, malapit ka na mag-full watts. The Sniper Jane. Ayan, Sisi Kuya Iya Beng, thank you so much. Ayan, Sisi Kuya Iya, baka di ka pa dikit niya kay Tokne. Dikitan mo si Tokne. Nagpapalaro ng banana yan, Sisi Kuya Iya. Nanalo ko dyan ng 100 banana no isang gabi, Sisi Kuya. Dikitan nyo na yan. Mag-iwan lang daw kayo ng bakas. Austin Sags Mix Vlog, Dan Kunik watching from Click TV Angkas. Ayan. Ayan, Austin, mega love shout out. Ayan, Sisi Kuya Jane, dan full watts ka na, Sisi Kuya Jane, Sniper. Ayan, +1 banana ka. The Sniper Jane. Austin, thumbs up dikit dan sa sukli. Ayan, maraming salamat, Sir Tok. Ayan, bumalik tuloy bigla. Ayan, Austin. Dito na ako sa bahay mo, Austin. The Sniper, mega love shout out from Iya Beng. Sisi Kuya Nina Likahena, thank you so much. Happy Sunday. Happy Sunday to ni Sisi Kuya Nina. Okay, play naman natin si Sisi Kuya Nina. Ayan guys, sa bagong nakapin tayo. Pasuyo kay Ma'am Nina. Guys, please connect. Kay Ma'am Nina Likahena. Sir Austin, Dan Tusok Horse, Bicolana. Thank you so much Sisi Kuya Nina sa patusok. Thank you so much. Austin, nandyan ka pa ba Austin? Ano siguro, Sisi Kuya Nina, ayan, puntahan ko yung bahay mo, Sisi Kuya Nena. Ayan, naka-play ka na, Sis Nina, sa 31 seconds mo, Sis Nina, playing ka na, ayan, naka-play na. Ayan, thumbs up done, Sis Nina. And then, another play your video, Sis Nina. Ayan, laging, ano ba to? Hindi ko mabasa. Laging yan Thai niche. Ayan, 32 minutes, Sis Nina, playing another one video. Sniper Dan sa sukli, from Sir Tokne, ayan. Nina Likahena, Dan full watching from Click TV. Ayan, thank you so much sa iyo dyan, Click TV. Sir Torret, maraming salamat po. Ayan, kahit papasok na po kayo, nagsukli kayo. Sir Torret, maraming salamat po Ayan, maraming salamat. Sisi Kuya Nena, another one, play your video, Sisi Kuya Nina. Ayan, click, thanks from Nina Likahena. Ayan, pang 9 thumbs up ni si Kuya Nina.
Austin, are you still there, Austin? It's me, Patty. Napunta na ba kita? It's me, Patty. Parang hindi pata. Teka, tingnan ko nga. Nabisita ko na ba yung bahay mo? It's me, Patty. Oo, napunta na kita kanina, pero i-play na lang kita kulit. Back to work na ako, nasuklian ko na sila host at basta pabakas na lang. Sir Toret, maraming salamat po. Ingat sa trabaho. Thank you so much po, Sir Toret. Ayan, si Queen Nina. Another play on your video, si Queen Nina. Ayun, kaya pala nagdikit pala si Austin. Dan dikit, idol, full watch. It's me, Patty. Ayan, it's me, Patty. Pakibalikan na lang si Austin. Ayan, dumikit siya sa'yo. Maraming salamat sa'yo, Austin. Isunod na kita dito kasi kanina wala ka na. Akala ko kanina wala ka na. Yes, host. Thanks. You're welcome, Sisi Queen Nina. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin. Kay Ma'am Nena Likahena guys, padikit naman kay Ma'am Nena. Pakivisit naman ang channel, ang bahay ni Ma'am Nena guys. Ayan, Nena Likahena, Dan Polpak from It's Me Patty. Ayan, Sisi Koy Nena. Pakibalikan na lang. Naaantok ako. Ayan, it's me Pat, it's me, thanks from Nina Likahena. Ayan, it's me Patty. Already done full watch in your video, it's me Patty. Malapit na mag full watch ang video mo. Ayan, sa 2 million in the house, maraming salamat. Naantok ako. Ayan, it's me Patty. Done full watch in your video, Patty. Si it's me Patty. Ayan, din ako nakapag-comment. It's me Patty. Ayan, Austin. Dito na ako sa'yo, Austin. Hindi kita napuntahan kanina, Austin. Austin Sags TV. Ayan. Austin, dito ako sa tuta namin na si Spike. Ayan. 2 minutes and 47 seconds. Austin, playing ka na. Nandyan pa ba si Austin? Austin and Sags Dan Pulpak from It's Me Patty. Ayan. Thank you so much. It's Me Patty. Austin, playing ka na, Austin.
Ikbar Beer, hello friend. Ayan, thank you so much for coming, Ikbar Beer. Welcome to my live, Ikbar Beer. Ayan, Austin, playing ka pa din, Austin. Nandyan ka pa ba, Austin? All friend, how are you from Ikbar Beer? Thank you so much for coming to my live, Ikbar Beer. It's me, Patty. Thank you so much sa iyo dyan. Maraming salamat sa pag-stay. Thank you so much. Ayan, Austin. Dan full watch ka na, Austin. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Thank you so much. Nakakaantok, ano? Ayan, guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Ma'am Nina. Ayan, pakidikitan. Nina Likahena, dear friend, from Ikbar Beer. Sino yung natawag? Tingnan ko nga. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Click. Ayan, maraming salamat si Quinena. Thank you so much. Grabe, naaantok ako. Six million people in the house. Thank you so much.
Ayan, thank you so much guys sa mga nandiyan nakatambay pa dyan sa baba. Ayan, maraming salamat. Yan, nagre-reconnecting ang ating internet. Ayan, si Arns Day ba yun? Arns Day ba to? Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, di pala itong pan-jacket ko. Ayan, saglit lang guys ha. Ayan, wait lang ha. Bigyan kita ng jacket. Ayan, Danpool Pack, Idol Click TV ang cast. From Austin. Austin, Danpool, watch na ako sa iyo, Austin, ha. Nagdidikit ka pala, kaya pala hindi ka nasagot. Ayan, dito ko kay, Agoy. Ayan, may jacket ka na, Arns Day. Arns Day ba? Tama ba? Danpool Watch Idol. Click. Ayan. Tama ba ibasa ko nung pangalan mo? Ayan. Ikbar Beer. Ayan. Arns Day. Hello, brother. From Ikbar Beer. Ikbar Beer. Dan Connect. Watching from Click TV. Ayan. Oh, nagkita po ako, host. Kaya nawala ako. Nagdikit. Okay. Ayan, full watch na yung video mo. +1 banana ka sa akin, Austin. Ayan, 8 minutes. 8 minutes. 8 million people in the house. Maraming salamat. It's me, Patty. Thank you so much for stay here. It's me, Patty. Maraming salamat sa pag-stay. Thank you so much. 8 million people in the house. Maraming salamat. Ayan. Chick Dan. Very, very thanks, my 20CH. Thank you so much, 20CH. Good afternoon. I'm watching from Japan. Ayan. Thank you so much. 20CH from Japan. Thank you so much. Mega love shout out. You're welcome, my friend. Ayan. From Click TV ang cast. Austin. Nagbaba ng bahay si Austin. Mag-refresh nga ako, hindi pumapasok yung ibang message sa akin. Sandali lang, guys.
Entertainment. Ayan, may galab shout out entertainment. Thank you so much for coming. Sana ba ako? Nawawala ako. Wait lang guys, hanapin ko lang yung aking live. Nawawala. Ayan, nagbaba ng bahay si Austin. Ibaba natin. Dan Tamsak Idol Host Bicolana. Sa'yo din to, Kuya Sags TV. Dan Tamsak Idol Host, ayan. Sa'yo din to, Kuya Sag. Para madyakitan ko. Ayan, Dan full pack. Support of the pin, please return. Kanino ba? Kay Nina Likahena ba? Arms Day. Kay Nina ba? Ayan. Thanks, host Bicolana. Ayan. Si Kuya Nina, I already done connect to your Arms Day. Ayan. Si Queen Nina, pakibalikan na lang si, tama ba ibasa ko sa pangalan mo? Arms Day ba? Ano ba yan? Ang hirap big kasi no. Ano pangalan mo? Tama ba ibasa ko? Brother Arms Day. Ay, tama daw. Ang hirap, alam mo napapalipit yung dila ko sa pangalan mo. Ayan. Ayan, Kuya Sag, sa'yo ba tong Sa'yo ba tong Sags Vlog 56? Kuya Sag, sa inyo po ba ito? Ninja nyo po ba to, Kuya Sags TV? Ayan, Arts Day, balikan mo, dikitan mo yung akin nakapin. Ayan, legit din yan si Austin. Ayan, harang. Si Nina, already done connect to your Arts Day. Ayan. From Sags TV. Okay. Lagyan natin ng ng jacket yan, Kuya Sags. Ayan. Maraming salamat, Kuya Sags, ha. Thank you so much, Kuya Sags. Ayan, bisitahin ko yung bahay mo, Mega Love shout out, Click TV Angkas. Bisitahin ko yung bahay mo, tag dito? Arts Day, puntahan ko yung bahay mo. Ayan. Guys, pasuyo sa ating nakapin. Excuse me. Ayan, dito ako sa bahay mo, Arts Day. Manguha ng kuhol or snail sa gilid ng kanal. Ayan, 5 minutes and 16 seconds. Ayan guys, pakunik sa atin nakapin para maipalit natin si Arts Day. Ayan, nakapay ka na sa akin, Arts Day. Dito sa 5 minutes mo, may ads ka pa. Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, nagkakanda ulul-ulul. Ulul-ulul tuloy. Ano ba yan? Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, Sags, Vlog 56 from Ekbar. Ayan, you're welcome, Arts Day. Ayan, bibigyan kita ng banana dito para madagdagan yung bahay mo. Nina Dan from Entertainment. Sisi Queen Nina, are you still there? Sisi Queen Nina. Ayan, Dan Entertainment, from Idol Sags TV. Ayan, playing ka na, Arts Day, 5 minutes and 15 seconds. Entertainment, thanks Dan to from Nina Likahena. Ayan, thank you so much Sisi Queen Nina Likahena.
Ayan, Arts Day, dikitan mo yan si Sisi Kuy Lena, Sisi Kuy Nina Likahena, dikitan mo. Legit yan si Sisi Kuy Nena, Arts Day, mag-connect ka sa kanya kay Sisi Kuy Nena Likahena. Kuya Sags, baka hindi ka pa dikit kay Nina Likahena, dikitan mo Kuya Sags. Aliyah, thank you so much for coming, Sisi Koy, Aliyah. Ayan, Sags, Danpool from Entertainment. Nina Likahena, Danpool Pack, support, please return. Ayan, Sisi Koy Nina, already done connect to your Arts Day. Ayan, naka-play ka pa rin. I'm still playing pa rin ikaw, Arts Day. Entertainment, you're welcome. Ayan. It's me, Patty. Ayan, si It's me, Patty. Ayan, thank you, sis. Ayan, you're welcome. Ayan, Sisi Kuy Nina. Please return your Arts Day. Already done connect to you. 9 million people in the house. Maraming salamat. Sati, hello Sati. Mega love shout out Sati. I love you all. Yeah. Thank you so much, Sati. Thank you so much for coming. Ayan, Sisi Kuy Aliyah. Next kita dito, Sisi Kuy Aliyah. Ayan, Austin. Thank you so much, Austin. Dan Connect, Nina Likahena from Austin Sags Mix Vlog. Ayan, Sisi Kuy Nena. Pakibalikan si Austin. Babalikan ka niyan, Austin. Mabait yan si Sisi Kuy Nena. My recording, Jesus song. Ayan, tags from Ikbar Beer. Ayan, Arts Day, still playing ikaw. Ayan, thank you so much sa 30 like natin dyan. Thank you so much sa mga nag-like. Ayan. Arts Day, thanks OTW from Nina. Ayan. Sisi Kuy Nina, daan na rin sa iyo si Austin Sags Mix Vlog. Thank you so much, Sisi Kuy Nina. Oh, Austin, thanks Dan to from Nina Likahena. Thank you so much, Sisi Kuy Nena. Ayan, Arts Day. Tapos na yung video mo. Arts Day plus 1 banana ka. Ayan, nagtamsak ako. Hindi na ako comment. Arts Day. Ayan, plus 1 banana sa'yo. Ayan, Sisi Kuy Aliyah. Ayan, iwan lang ng bakas. Balikan ko kayo. Ayan. Ipin naman natin si Aliyah. Ayan. Sati, are you still there, Sati? Welcome, my friend Nina. Ayan, thank you so much sa'yo, Austin. Maraming salamat. Aray ko, kangawit ba? You're welcome, Sisi Kuy Aliyah. Ayan, I will visit to your 20CH. Thank you so much, 20CH. 20CH from Japan. Thank you so much.
Ayan, Sags. Afternoon. Thank you from Ikbar. Ikbar, thank you so much. Ayan, Aliyah, playing on your video, Aliyah. Ayan, 7 minutes and 45 seconds, Aliyah. Thanks, Nina Likahena. Already leave a footprint in your house. Welcome, Ernst ano ba yung pangalan mo? Ayan, thank you so much, Ernst Day. Thank you, sis. You're welcome, Sisi Kuy Aliyah. Agoy, napangalan mo yan, bro. Nakakapalipit ng dila. Arts Day. Ayun. Ayan, mega love shout out. 6 million people in the house. Maraming salamat. Kapatid ko yan, si Sags. Kapatid mo ba? Diyos ko po, Rudy. Ang hirap kasi ng pangalan mo, Arts Day. Magkapatid pa lang kayo dalawa ni Kuya Sags. Pinahirapan mo pa ako. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Ayan, dagdagan ko yung banana mo, Arts Day. Puntahan, ko. Magbaba ka nga ng magbaba ka ng link mo. Arts Day, magbaba ka ng link mo. Entertainment, ayan. Aliyah Kidunia, Dan Pulpak from Entertainment. Ayan. Sisi Kuya Aliyah, already done connect to your entertainment, please return back. Baba ka ng link mo, Arts Day, baba ka ng link mo. Kasi hindi ako pwedeng mag-go to channel sa'yo because I ninja. Yeah, dear my friend, where are you from? From Ikbar. Austin, you're welcome from Nina Likahena. Ayan. Mag-chin account lang ako. Ayan, wait lang, Arts Day at may ads pa ako. From India. Sabi ni Sisi Kuy Aliyah, ayan, from India, Ikbar, from India, si Sisi Kuy Aliyah Kidunia. Arts Day, dito ako sa bahay mo. Dito na lang muna ako pupunta sa shorts video mo. Para mabilis tayo. Ayan, playing na. Hindi na ako magko-comment. Arts Day, mag-thumbs up lang ako. Ayan, done watching sa nakapin. From kay Aliyah Dunia. Ayan. Sisi Kuya Aliyah, please return back to your, already done connect to your Click TV Angkas. Ayan, thanks Aliyah sister from Ikbar. Ayan, nag-thumbs up lang ako, Arts Day. Ayan. Pangalawang banana ko sa'yo kasi dinikita na kita doon sa kabila kanina. Pangalawa na to. Ayan, mag-chin sa account ako. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, tawag dito, Arts Day, dito ulit ako sa bahay mo. Ayan, 6 million people in the house, maraming salamat, thank you so much.
Anong sabi ni Entertainment Cross 500 marks? Si Kuya Lia still playing on your video, si Kuya Lia. Ayan, maraming salamat Sir Torret sa iyong pagbabalik, Sir Torret. Thank you so much. Ayan, Arts Day, dito ako ulit sa bahay mo. Punta ulit ako sa ano mo, sa shorts video mo. Ayan, si Jangi Electric. Hello host, ayan. Hello, hi. Ayan, pangatlong banana ko sa iyo, Arts Day. Hindi ako hindi ako nagko-comment ha. Ayan, pangatlong banana para sa iyo. Teka lang, mag-ano lang ako, mag-jacket muna ako. Ayan, si Jangi Electric. Ayan, I give you moderator, Jangi Electric. Ayan, Dan full watch my friend Aliyah from Austin. Torrent TV, please connect to me. Sabi ni Entertainment. Ayan, maraming salamat. Dan full pack, support Idol Aliyah, Kidunia, sis. Please return. Ayan, sis Aliyah. Already done connect to your Arts Day, to your channel. Ayan. Please return back, Aliyah. Ayan, dito na ako. Tawag dito. Tawa si Sir Torret. Pipin ko si Sir Torret. Ayan. Sabi ni Entertainment, please connect to my channel. Yan, 8 million people in the house. Thank you so much. Nawawala na naman yung live ko, Sir Torret. Ayan, hindi ko na makita. Agoy. Ayan, Torret, Dan from Entertainment. Inunahan ka na, Sir Torret. Ayan, buti naman nagdikit na siya. Ayan, Aliyah, already done full watch on your video, Aliyah. Thank you so much, Aliyah. Aliyah, thumbs up, dikit Dan from Torret. Ayan, thank you so much, Sir Torret. Ikbar Beer, OTW. Ayan guys, ay Aliyah, Dan from Nina Likahena. Sisikoy Aliyah. Already done connect to your sis Nina Likahena. Please return. Sisikoy Aliyah. Sino nga yung pupuntahan ko? Ay si ano, si Andre. Andre. Ano ba tawag dito? Ulitin ko nga. Si Arts Day. Ayan. Arts Day. Yan, dito ulit ako sa bahay mo. Agoy, pastilan tong bahay mo na ito. Nakakalito. Hi, Wills. Mega love shout out, Wills. Thank you so much for coming, Wills. Kumusta, Wills? Ayan. Wait lang ha. Bigyan ko pa ng banana si Arts Day. Ayan. Entertainment sending full support from Sir Torret. Tinambayan ko yung isa kong account kaya kanina pa ako. Maraming salamat, Sir Will. Ayan, dito ako sa bahay mo ulit. Arts Day. Nasaan na ba yun? Yung binabaan niyang link.
Mapunta ako dyan ngayon. Ito. Ayan, pang 5 banana mo, Arms Day, ha? Hindi ako nagtatamsak, ha? Ayan. Ayan, mag-change account ulit ako. Sir Wills, ayan, thank you so much, Sir Wills, sa pagpunta. Ayan, dan, ano pa dito? Sino ba yung naka-play ko dito? Nawala na pala. Bakit iba yung nakapin ko? Sir Torret yung pinin ko eh. Ba't iba na ipin ko? Ayan, Will Goods ba? Ano? Will Good. Dan from Entertainment. Nina Tamsak sa shorts video, old friend from Sir Torret. Thank you so much, Sir Torret. Iba yung naipin ko, Sir Torret. Akala ko ikaw eh. Salamat, host. Ayan, wala ka nang... Ars Day, dikitan mo yan si, si Sir Torret. Ano yan, nagbibigay ng banana para madagdagan yung ano mo, yung banana mo. Ayan, Samber. Hello, mega love shout out, Samber. Hello, sis Bicolana, mega love shout out. Ayan. Welcome, Samber, sa aking live. Thank you so much. Ikbar Beer Dan from Changi. Ayan, welcome Nina from Sir Torret. Yan, maraming salamat guys. Sa 9 million people in the house, maraming salamat. Thank you so much. Thank you, thank you. Ayan guys, sa mga gusto ng banana dyan, puntahan nyo yan, dikitan nyo yan si Sir Torret. Ayan, nakapin ko. Ars Day, dikitan mo yan si Sir Torret. Iikot yung bahay mo, panigurado. Ayan, sino pa ba hindi ko napuntahan? Ayan. Entertainment, where are you? Are you still there, Entertainment? Ayan, Summer Risky, friend from Ikbar Beer. Ayan, thank you so much, Ikbar Beer, for stay here. Thank you so much. Wala pa akong schedule sa palaro ko. Mamaya gagawa na ako ng schedule. Agoy! Kailangan maabangan ko yan, Sir Torret. Summer Risky. Ayan, Iqbal Hello from Summer Risky. Ayan, Summer Risky. Punta ko yung bahay mo. Angie, thank you from Iqbal Beer. Ayan, Aliyah Kidinuya. Aliyah Kidunia from Changi Electric. Ayan. Samber, dito ko sa bahay, Samber. Ayan, 5 minutes and 41 seconds, Samber. Nako, Sir Torret, apura-apurahin mo yung gagawin mong schedule dyan. Aabangan ko yan. Basta ang live ko laging Friday, same time pa rin.
I mean, ibig sabihin, sa Friday. Ano ngayon? Sunday ngayon. Sa Friday yan, Sir Torre. Bibilugan ko na yan sa kalendaryo. Ayan, Jaggy, hi from Aliyah, Kidunia. Jaggy Dan from Entertainment. Ayan guys, bahala na kayo magbalik sa mga dumidikit sa inyo guys. Ayan. Samber. Nandyan ka pa, Samber. Ayan, Toret, welcome from Nina Likahena. Thank you so much, Sisi Queen Nena. Ang bait nito ni Sisi Queen Nena. Napaka-supportive. Pag pinuntahan ka sa live niyan, hindi ka iiwanan. Wills, good vibes ito. Tambay ko to sa iyo. God bless. Thank you so much, Wills. Maraming salamat. Thank you so much, Will, sa patambay. Thank you so much. Ayan, please, friend, keep me supporting. I will support you, Will. You all with non-drop subscribe from Entertainment. Paano nito na Entertainment? Toret TV Dan from Aliyah Kidunia. Yes, thanks Toret from Nina Likahena. Sisi Queen Nena, thank you so much. Tingnan ko nga yung bahay ni ni Entertainment. Ay, maliit pa kasi. Entertainment, please drop your link. I give you a small banana. Ayan, Samber. Still paying. Si Samber wala na ata. Ayan, all friend, okay, bye. I'm going to Lahore. Ayan, thank you so much, Sir Ikbar Beer. Thank you so much. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat. Entertainment, please drop your link. I give you a small banana. Entertainment, ayan, will give you 10 subs. Just wait, God bless. Ayan, thank you so much, Sir Wills. Ayan, Entertainment plus, please drop your link. Entertainment, are you still there? Entertainment, ayan, bibigyan ka ng banana ni Sir Will. Ikbar Beer, okay, you're welcome, friend. Ayan. Thank you so much, Sir Will. Ayan, si Samber. Dan Paul Watts na ikaw, Samber. Uy, si Sir Travel. Sir Travel, happy Sunday. Thank you so much for coming, Sir Travel. Maalala ko nga pala, Sir Travel. Na ako dun sa 50 videos mo, Sir Travel, ha? Nakapost sa community, Sir Travel. Pakivisit na lang. Hello po, Ma'am Bicolana. Hello, Sir Travel. Ayan, Sir Austin, Sads TV Mix Vlog. Dikitan mo yan si Sir Toret dahil magpapalaro na naman siya ng banana sa Friday.
Ayan yung mga hindi pa dikit dyan kay Sir Toret at gusto madagdagan ng banana, dumikit kayo dyan. Ayan. Maraming salamat. Agoy, maraming salamat. Salamat po, Ma'am Bicolana. Ayan. Wala naman, Sir Travel. Pakivisit mo na lang sa community ko. Pinost ko dun kanina. Ayan, Wills. Good. Hello from Ikbar Beer. Ayan, Travel. May galab shout out from Sir Toret. Entertainment. Wills, thank you for your support. Ayan. Entertainment, please drop your link. Good vibes done from Aliyah Kidunia. Ayan, kay Sir Will siguro yan. Please support my channel. God bless always. Ayan. Sir Wills, dikit na sa'yo si Aliyah. Ayan, entertainment. Ayan, OTW 10 banana. Ayan, thank you so much, Sir Wills. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sir Travel, dikitan mo yan si Sir Will. Nag-ayuda rin yan para madagdagan yung banana mo, Sir Travel. Arms Day, ayan, Torrent TV full pack support from Arms Day. Ayan, tama yan. Abangan mo yan, Arms Day sa Friday. Magpapalaro yan si Sir Torrent. Puntahan mo yan at may pag-asa kang manalo dyan. Madagdagan ang bahay mo. Para lumaki ang inyong mga bahay. At hindi lang yan namimigay ng banana. Namimigay pa yan ng merienda si Sir Torrent. Ayan, Wills, good dating dikit po from Sir Travel. Ayan. Dan Wills, good vibes from Austin. Ayan, thank you so much. Austin, thank you so much sa iyo dyan. 12 million people in the house. Maraming salamat. Aliyah Kidunia, thank you so much. Sisi Kuy, thank you so much. Ayan, Sir Travel, dito ako again sa bahay mo, Sir Travel. I play again on your video, Sir Travel. 2 days ago, 3 minutes and 22 seconds, Sir Travel, playing ka na. Ayan, si Angie Electric. Thank you so much for stay here, Angie Electric. Janji. Ayan. Andre Dan, sending support full pack from Sir Toret. Ayan guys, puntahan nyo yan si Sir Toret sa Friday. At nagbibigay ng banana yan plus merienda. Jollibee. Agoy. Sir Toret. Travel, old friend ko na. Ayan, thank you so much, Sir Toret. Ayan. Hi, Travel. May galap shout out from Sisi Kuy Nina. Ayan, Sir, Travel. Entertainment. Thanks, same done with friend. Friend. From Andre and Arns Day. Oh my goodness. Hanggang mamaya, pagkatapos ng live ko, Arns Day, baluktot na idila ako sa pangalan mo. Ayan, sa mga gustong banana, dikit lang dyan kay Sir Toret. At namimigay ng banana yan plus merienda. Ayan, entertainment done from Aliyah Kidunia. Entertainment, already done. Connect to your Aliyah Kidunia. Please return back. Ano yung nag-pop up sa akin? Ayan, entertainment, Goodwills, full pack, what's done? Candle blowing. Ayan, from entertainment. Ayan, Dan Dikit, thumbs up sa naka-pin host. Ayan, Sir Toret, dan na raw po sa iyo si Sir Austin. Ayan, pumunta kayo sa live niyan sa Friday dahil nagpapano siya ng banana. Paniguradong may pag-asa kayong manalo. Nung Friday, nanalo ako ng 100 banana. Yahoo! Sir Toret, thank you so much. Nadidigay tuloy ako. Entertainment, please drop your link. I give you small banana. Ayan, Sir Travel, malapit ka nang mag-full watch, Sir Travel.
Ayan. Agoy, may manok. Ma'am, pang Gumaganti ka ngayon ha, kapitbahay yun, hindi sa akin yun. Ayan, Sir Travel, full watch na ikaw ulit. Ayan, nag-thumbs up ako, hindi na ako nag-comment, Sir Travel ha. Katayin na ng kapitbahay ko, patay ako. Ayan, Torre TV, Dandy Kit, Bakas, God bless always. Ayan, thank you, Wills. Ayan, Dan, full watch na ikaw ulit, Sir Travel. Ayan, Sir Wills. Ayan, punta ako sa bahay mo, Sir Wills. Ayan, John G Electric. Ayan, please drop your link. John G Electric. Dan ako sa nakapinhos. Ayan. Ayan, Sir Torret. Dana daw po sa inyo si Arday ba yun? Ayan. Ay, Ma'am G Balino. Thank you so much po, Ma'am G. Ayan, thumbs up dan, Ma'am Bicolana. Maraming salamat, Ma'am G. Thank you so much. Ayan, Sir Travel. Wala po si Kapitan. Dala po niya ang tanod. Nasa sabungan po sila. Nasa sabungan. Agoy. Ayan, Ma'am G Balino. May galap shoutout from Sir Travel. Ayan. Travel and happiness from entertainment. Ayan, may galap shout out, Idol Travel, happiness. Ayan, Austin Sargs TV. Ayan, pakidikitan mo yan si Ma'am G Balino. Ayan, legit yan. Sir Austin, dikitan mo yan si Ma'am G Balino. Ayan, sa mga gustong banana, dikitan nyo yan si Sir Torret at panigurado may kasamang merienda pa yan. Ayan. Maraming salamat, Ma'am G. Thank you so much. Entertainment. Ayan, ano po sabi niya? 488 to 498 dan 10 banana. Ayan, sa inyo, God bless always. Ayan, thank you so much, Sir Will. Ayan, Sir Travel, mega love shout out from G Balino. Ayan, maraming salamat. Ayan, Entertainment, Austin, hello from Sir Travel. Ayan, thank you so much. Ayan, ang tawag dito, Ma'am G Balino, dito na ako sa bahay mo, Ma'am G Balino po. Ayan, dito na po ako sa iyong housing, sa iyong house. Ayan, tamsakan ko muna, Ma'am G Balino, ang mga upcoming mo. Ayan, unang tamsak, Ma'am G. Pangalawa, isang tamsak ulit sa pangalawang upcoming mo, Ma'am G. Pangatlo, Ma'am G, tamsak ulit sa upcoming. Ayan. And then, playing na ikaw, Ma'am G, dito sa fireworks mo. 10 minutes and 59 seconds, Ma'am G Balino. Ayan, Wills, dito ako sa kabila. Ayan, God bless, thanks. Thank you so much from Entertainment. Ayan. Ayan, isasabit ko yan, papalitan. Ano ba gagawin ko, Sir Torret? Papalit ko. G Balino, may galap shoutout from Sir Torret. Papalitin ko, Sir Torret, para yan ang ipipin ko. Para maano nila, matawag dito. Para makita nila. Ayan, Sir Torret, pinagpalit ko ha, Sir Torret. Travel and happiness, done already, full pack support, please return. Ayan. From Arts Day. Ayan, sige po. Bag mo na ako. Tutupi lang ako mga damit. God bless, host. Ayan, Sir Will, dito na ako, papunta ako sa bahay mo, Sir Will. Ayan, Sis Nena, thank you so much. Sir Torret, good afternoon from Ma'am G Balino Pam. Ayan, Entertainment, dan full pack package, Paul Bell from Travel Happiness. Ayan, thank you, Sir, Sir Travel. Ayan, Ma'am G Balino, still playing ikaw, Ma'am G Balino. Ayan, mag-change account ako. Magandang tanghali din, G Balino from Sir Torret. Mag-change account ako kasi pupuntahan ko si Sir Will. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat. Thank you so much. Ay, 8 na lang pala. Wala na palang 10. Nako. Nabubuwang na naman si Bicolana. Ayan, may ads pa si Bicolana. Tapusin ko muna.
Palambing sa nakapin. Sa palaro ko. Ayan. Guys, sa mga sa mga gusto ng banana dyan. Ayan, sa nakasabit natin. Please, connect. Sir Will, nagbaba ka ba ng ng link mo, Sir Wills? Nagbaba ka ba ng mo? Ipi-play na lang kita, Sir Wills. $10 million people in the house. Thank you so much. Aray ko, agoy. Ayan, Sir Wills. Dito ako sa bahay mo. I-play ko yung video mo. Ma'am Gibalino, still playing, Ma'am Gibalino. Sir Will, dito ako sa opening this gift box. Ayan, 7 minutes and 37 seconds. Sir Wills, playing ka na. Ayan, playing ka na, Sir Will. Ayan, nakikita ba? Ayan, nakikita naman pala. Ayan, Ma'am Gibalino, still playing sa Fireworks 2024. Ayan guys, palambing sa atin nakapin. Sir Torret, tamsakan ko yan mamaya, Sir Torret Magtatamsak ako dyan dahil nakasalalay na naman dyan ang another 100 banana ko. Agoy. Sisi Koy Summer Mix, thank you so much for coming, Sisi Koy Summer Mix. Mainit yata yung cellphone ko. Ayan, Arts Day, dan full package from Allbell from Happiness Travel. Ayan, baliktad. Ay, nako, agoy. Ayan, Gibalino Pam, dan full pack, support idol with support from Arts Day. Ayan. Sir Travel from Summer Mix Vlog. Ayan, Sisi Koy Mix Vlog. Ayan, baka hindi ka pa dikit diyan kay Sir Torret. May palaro siya ng banana sa Friday. Sisi Koy, baka gusto mong dikitan. Agoy, sabi ni Sisi Koy nalikahin Ayan, 9 million people in the house. Aliyah Kidunia, thank you so much. Ayan. Okay. Ayan, Sir Travel from Sisi Koy Summer Mix. Dan sa nakapin. Ayan, Sir Torret. Dan na sa'yo si Summer Mix, si Sisi Koy Summer Mix Vlog. Sir Torret. How are you? Where are you pala, Sir Torret? Sir Torret. Ayan, dyan nakasalalay ang banana namin ni Sisi Koy Summer Mix. Yan, babalikan kanya Sisi Koy. Kasi yan, nag-work kasi yan. Nasa ibang bansa yan si Sir Torret. Babalikan kanya, basta't may bakas ka. Ayan, Aliyah Kindonia, thank you so much Sisi Koy. Ayan, salamat Summer. Andiyan pala si Sir Torret. Sir Torret yung yung mga mananalo, may package na Jollibee yan Hindi, joke lang guys. Baka mamaya maniwala kayo. Joke lang yun Walang walang pamerienda si Sir Torret Banana lang yan, banana. Baka mamaya maniwala kayo, hanapan ninyo ng merienda si Sir Torret, patay tayo dyan. Ayan, Sisi Koy, dalaw ka dyan sa kanya sa Friday. Nung isang gabi, Sisi Koy Mix, nanalo ko dyan na 100 banana kay Sir Torret. Ayan, friends, just one move to Pros 500 from Entertainment. Ma'am Gibalino is still playing, Ma'am Gibalino.
Sir Torret, ipalipad mo na lang dito sa akin yung Jollibee ha, yung Jollibee ko. Ay, nako. Oo, si Sikoy, dalaw ka dyan sa kanya. At saka si Idol Son X, di ba na nakadikitan mo na rin yan si Idol Son X. Nanalo siya 300 banana ata kay Sir Torret ba? Ay, kay Ma'am Tess yata yun, Sir Torret. Tama ba? Kay Ma'am Tess ba yun siya nanalo ng 300 banana, si Idol Son X? Kaya laki ng bahay niya, oh. Ha, road to, ano na? 2K na yata siya. Naku po, baka sa isang buwan pa makarating dyan. Nako, di bali sa isang buwan, Sir Torret, basta makarating. Ang mahalaga makarating. Ay, nako. Ayan guys, sa mga gusto ng banana, ayan, dikit-dikit kayo dyan sa nakapi natin. Oo, si Son X, laki ng binigay ko dyan. Ogoy, bakit ako? Kukunti lang yung binigay mo, Sir Torret. Ayan, nagtampo pa talaga. Joke lang, Sir Torret. Ayan, Ma'am G. Balino. Still playing ikaw, Ma'am G. Balino. Ayan, mga 1K na binigay ko dyan kay Son X. Wow! Sana all, Sir Torret. Sana all na lang talaga. Mapapasana all ka na lang talaga. Kaya ang bilis lumaki ng bahay niya eh. Nasaan kaya si Idol Son X? Ayan, Summer Mix Vlog, Dan, full pack support with footprint. Sabi ni Arns Day. Ayan, nakala ko. Ayan, si Sikoy, dana sa'yo si Arns Day. Masipag sa akin si Son X. Agoy, ang sakit naman nun. Para naman sinabing ako, hindi masipag pumunta sa live niya. Agoy. Ang sakit nun na. Para akong binatukan dun na. Mag-ano nga ako mamaya sa'yo. All bell nga ako sa'yo. Di yata ako naka-all bell sa'yo. Kaya hindi ko napapansin yung ano mo eh. Yung live mo eh. Ang sakit nun na, Sir Torret ha. Ma'am G. Balino, malapit ko mag-full watch. Hindi. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, hindi Sis Nina, thank you so much, Sis Nina. Ang sakit kaya nun. Yung sabihin na masipag si Idol Son X magpunta sa live niya. Ano kaya yun? Ako ay masipag din kaya. Pag nakikita ko ay kagaya nung Friday, nasilip ko, agad-agad akong tumakbo. O, nakaabot pa, di ba? O, nanalo pa ng 100. O, di ba? Ayan, Ma'am G. Balino. Full watch na ikaw, Ma'am G. Balino. Sa 10 minutes and 58 seconds. Ayan, maraming salamat, Ma'am G. Ayan, nagtamsak ako, Ma'am G. Di na ako nag-comment. Minsan nagsasabay tayo ho sa live. Oo nga, Sir Torret eh. Ang daya mo eh. Friends, I will give you 5 non-draft. Subscribe to those who will join video tonight. Please like and leave a comment there after. Ano ba to? Putting entertainment. Ayan. Masipag ka din ho sa akin. Minsan nagsasabay lang tayo ng live. Oo nga, Sir Torret. Huwag ka kasi magla-live na. Tama lang yun, Sir Torret. Magla-live ka, Sir Torret. Mga 6 p.m. Pinas time, Sir Torret. Tinuruan pa talaga. Ayan. Arste, Dan, please. Dan, please, pull, pawats po. Ayan. From Summer Mix Vlog. Ayan. Arste, pakibalikan si Sisikoy Summer Mix. Ayan, Sisikoy Mix. Dito na ako sa'yo dahil na si full watch na si Ma'am G. Balino. Dito na ako sa'yo, Sisikoy Summer Mix. Nasaan na naman yung live ko nawawala? Basta ako host, tuwing Friday lang ako. Yeah, Sir Torret. Oo, Sir, tuwing Friday lang. Kaya lang, dapat every 6 p.m. lang. Nangyalam pa sa oras nangyalam pa sa oras. Joke lang, Sir Torret. Basta kung ano yung time mo, yun na yun.
Yun lang ang bakanting oras kung Friday. Kasi sa hapon, fishing naman ako. Ay, okay. Sige lang, Sir Toret. Abangan ko yan. Ayan, si Sikoy Mix. Dito na ako sa bahay mo, si Sikoy Mix. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat. Dito ako si Sikoy sa 1 minute mo. 1 minute mo. Sa 1 day ago mo si Sikoy sa latest video mo. 1 minute and 12 seconds si Sikoy Mix. Sir Travel Vlog, thank you so much. Ayan. Yisi Harig, YouTube, thank you so much for coming. Salamat si Sikoy. Ayan. How are you? Good morning, guys. Ayan. Ayan, she's fine. I'm afternoon. Guys. Yisi Harig, thank you so much for coming. Ayan, si Sikoy, naka-play ka na sa akin, si Sikoy. Sir Travel, maraming salamat sa pag i-check mo, Sir Travel, paki-check mo yung yung community ko para makita mo, Sir Travel, yung inano ko kanina. Yung pinlay ko sa iyo. Baglang po habang nagabanlaw. Agoy, tigasin ka pala, Sir Travel, ngayon. Sir Travel, tigasin ka pala ngayon. Ngayon ko lang nalaman. Tigasing tigalaba. Gusto mo banlawan ko yan, Sir Travel? Kanina daan. Isabay ko yan. Si Sikoy, magpupulwats na ikaw dahil may clean lang yung video mo, si Sikoy. Another play ako sa iyo, si Sikoy. Dito ulit ako sa pangalawang video mo, si Sikoy, sa Yummy Pork. Ay, na-play ko na pala to, si Sikoy. Hanap ako ng hindi. Ayan, dito ako sa 3 weeks, si Sikoy, sa 1 minute and 37 seconds. Dito ako sa shout out to my channel, si Sikoy Mix. Dito na ulit ako. Ayan. Here is the link from Entertainment. Ayan, ikaw naman, bibigyan ko ng 500. Ano yon? Sir Torre, ba't binura mo? Nakita ko na yun. Jesse Harig. Thank you so much for coming. Ayan, I will visit your channel, Jesse Harig, later. Sir Torre, ibalik mo yun. Nakita ko na yun. Huwag mong burahin. Nakita ko na yun. Linggo po kasi ma'am, nagsimba kanina, kaya di po nakalaba. Agoy. Oo, nagsimba rin ako kanina, 5 p.m. 5 a.m. pala. Ayan, si Sikoy Mix Vlog, playing ka sa pangalawang video mo, si Sikoy Mix. Sir Toret, huwag ka magtago dyan, nakita ko na yon. Ibalik mo yung comment mo na yung kanina. Ayan, si Sikoy Summer Mix Vlog, playing ulit ikaw, si Sikoy. Ayan, sige, ganito gagawin natin. Host, pag natapos ako maging 10K, ikaw naman, bibigyan ko ng 500 ba? Wow! Very, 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 very good. Thank you so much. Huwag ka lang maingay, sabi ni Sir Torret. Ay, siyempre naman, Sir Torret, hindi ako mag-ingay. Ay, may packing tape ang aking bibig. Siyempre, hindi ako mag-ingay. Thank you, Sir Torret. Thank you so much, Sir Torret. I love you so much, Sir Torret. Ayan. Full watch na pala si Sikoy Summer Mix. Sikoy, full watch na ikaw. Magtamsak ako, Sikoy, ha? Ayan, dahil daan na rin ako kay Sir Travel. Isingit ko muna si Sikoy saan na ba? Wala na yata si Summer Mix Vlog, dan sa link mo. Ayan, si Sikoy, Dana, hindi, ano na yan, alam ko, Dana, sa'yo si Summer Mix, Arts Day. Ayudahan ko muna sarili ko. Yan, abangan ko yan, Sir Torret, ililista ko yung araw na to. Anong araw ba ngayon? Anong petsa ba ngayon? Salamat po, ayan. Wala na, yes, si Harig, ayan. Are you still there, Sir Harig? Nababaluktutan dila ako dito sa mga pangalan nitong mga ito baga. Yes, si Harig, are you still there? Kung wala ikaw, ipi-play ko ulit si Sikoy Mix Vlog. Sir Toret, nilista ko yung araw ng araw ngayon, yung petsa,
yung oras, para hindi ko makalimutan. Wow, thank you so much, Sisi Koy. Maraming salamat. Agoy, talaga naman. Pinagpapala yata ako ngayong araw na ito. Ayan, nandiyan pala si Harig. Ayan. Puntahan ko muna. May ano ka? May pito ka? Ayan 1.1 si Harig. Si Harig, ayan. Playing on your video 1 minute and 3 seconds. Yes, si Harig. Yes, si Harig. Ayan, playing on your video. 10 minutes. 10 minutes. 10 million people in the house. Maraming salamat. Tingnan mo bahay ko ha. Sa Friday mag-start ako ng bahay ko. Mga 2 weeks. Lagya lang ba yan? Tapos na ako. Tapos bigyan kita basta hanggat wala akong 10K, wala pa rin 500 mo. Okay lang, Sir Toret. Kahit 1 month pa yan. Basta bigyan mo ako dyan. Basta pinangako mo yan. Abangan ko yan. Kahit abutin pa ng 1 month yan. Basta nakalista sa akin yung pecha, yung araw, yung oras na pangako mo sa akin, Sir Toret. Abangan ko yan. Ayan. Jesse Harig, playing on your video. Jesse Harig. Okay lang, Sir Toret. Kahit abutin ng 1 month yan. Take your time. Ma'am Summer Mix. Ayan, vlogs. Ako din po. Kahit 10 lang. Hahaha sa Sir Travel. Ayan, Summer Mix. Sir Travel, mikit ka dyan kay Sir Toret at madadagdagan ang banana mo. Ayan, Jesse Harig. Already done full watching your video. Thank you so much, Jesse Harig. Ayan, thank you so much, sister. Thank you. You're welcome, Yusi Harig. Babantayan ko yan, Sir Toret, na bahay mo, Sir Toret. Babantayan ko yan. Pangakong hindi napapako, host. May palabara, di honor ako. Yes, alam ko naman yun, Sir Toret. Kasi nasubukan ko na yan. Nung nanalo ako, nawala ako. Nanalo ako, nawala ako. Ayun, ang pangit pakinggan. Nanalo ako, pero lumabas ako saglit. Ay, hindi. Pala ako. Nag-CR yata ako noon. Tapos nanalo ako. Pagbalik ko, kahit nakabilang na si Sir Toret, binigay pa rin niya sa akin. Kaya, thank you so much, Sir Toret. Kaya, kabisado na kita. Maraming salamat. Ayan, may Grand LS kami sa 27 yata. Double celebration yun. Punta din po kayo. Ayan, si Sisi Koy, Sisi Koy Mix Vlog. Anong oras yun, Sisi Koy? Ayan, Sir Travel. Ayan, tandaan mo na, may Grand LS, si Sisi Koy Summer Mix Vlog. Ayan, saka si Sir Toret, sa Friday naman yan, Sir Travel. Sir Travel, nakikinig ka ba dyan? Makinig ka mabuti, lubayan kababanlaw mo. Sir Travel, nakikinig ka ba dyan? Tigilan mo yung kababanlaw mo. At mag-focus muna tayo dito sa banana, Sir Travel. Ayaw mo ba talaga? Parang ayaw ko tuloy mag-end. Ang sarap ng kwentuhan. Kwentuhan tuloy. Ayan, 2 PM yung Sisi Koy sa channel ng asawa ko. Anniversary niya sa YT at sa team niya. Wow! Sige, Sisi Koy. Abangan ko yan. 27. Teka, kuha nga muna ako ng ballpen ko, Sisi Koy. Pati yung kay Sir Toret, lilista ko yan. Saglit lang saglit lang, guys. Huwag kayong alis, ha. Hindi naman nagamit eh. Ayan, 10 million people in the house. Ayan, si Breaker TV, Yahoo! Migalab shout out. Ayan, bigyan natin ng jacket yan.
Ayan, si Sisi Koy Mix Vlog ay ano nga, anong petsa ngayon Sisi Koy? Sa 27. Ano to? Ngayon January to Sisi Koy, ano? 27, January 27. Ayan, January 27. Aabangan ko yan Sisi Koy, Summer Mix. Tapos, ay Sir Toret, ilalagay ko dito, aabangan ko yung bahay niya. Pag naka 10k na, automatic yung 500 ko. Agoy. Sir Toret, walang bawian na. Summer Mix. Ayan, 27. Sir Toret, ililista ko dito. Ayan. Salamat sa damit. Pangkalawakan host. You're welcome. Ayan. GC Harig, YouTube, Dan Full Pack, support, idol, please, return bell. Ayan. Day. Ayan, dumikit ka dyan kay ano. Dinikitan mo na ba yan si Sir Toret? Nakadikit ka na ba dyan? Oo, Bernice, yung kay Sir Toret, Sisi Koy, parang wala ako niyan. Biyahe kami papuntang Mindanao. Ay, ganun ba Sisi Koy? May biyahe pala kayo papuntang Mindanao. Malayo-layo pala Sisi Koy, mararating mo. Mag-iingat kayo Sisi Koy Mix, ha? Boss, ayan, si Mats. Ayan, si Mats. Ano babasa nito? Si Matis PL. Ayan, hello host. Thank you so much. Ayan. Thank you so much for coming. Ayan, Sir Breaker. Dito na ako sa bahay mo. Ne, atras mong konti ne muna. Napakasilaw ne. Balik mo sa dati. Ako na lang magtulak mamaya. Dito, paatras lo. Paatras dito. Hoy. Kasi masilaw yung dinis sa labas sa gate. Itulak mo muna din at ako na magdiretso dyan mamaya. Iatras mo muna dito. Summer sa next Friday po. Pa yan. Ayan, next Friday pa yan. Ayan, ako na lang tutulak dyan mamaya. Ayan. Masakit sa mata yung... Ayan, balik ako sa upuan. Ayan, Sir Breaker. Dito ako sa bahay mo, Sir Breaker. Nandyan pa po ba si Sir Breaker? Nandyan pa po ba? Sir Travel, narinig mo ba yung sinasabi ko kanina? Ayan, January 19 po, nasa SS ko na. Ayun, ano? Nasa, tama ba basa ko, Sisi Koy? January 19 po, nasa SS ko na. Ayan, thank you so much, Sisi Koy Summer Mix. Mag-iingat kayo sa biyahe nyo, Sisi Koy Summer Mix, ha? Ayan, Sir Breaker, nandyan pa po ba kayo? Hoy, Idol Rex Lods Official, buti bumalik ka. Idol, dikitan mo na yung yung naka-ano natin diyan. Naka-pin ko diyan dahil may palaro ng banana sa sa Friday. Hindi ka na ata mag-i-end. Huwag ka maingay diyan, Idol Rex, huwag ka maingay diyan, ha. Nasasarap ang kwentuhan huwag ka maingay muna diyan. Sige, dikitan mo na lang yung akin nakapin at may palaro ng banana yan sa Friday. Ayan, ingat sa biyahe, Summer Mix. Ayan, from Sir Toret. Huwag ka maingay dyan, Idol, ha? Ayan, pangatlong balik mo na yan sa akin, nandito pa rin ako. Huwag ka muna maingay dyan, masarap ang kwentuhan. Dumikit ka na lang dyan sa akin nakapin. Ayan, para sa Friday, sama-sama tayong pumunta kay Sir Toret, madaldal si host. Sir Toret, pag hindi ako madaldal, boring ang live. Kailangan madaldal ka sa live para enjoy. Si Sir Breaker, nawala na. Pupuntahan ko, nawala na din na bumalik. Sir Breaker, hello. Sir Breaker, ayaw mo ba pasukin ko yung bahay mo? Ako, Rix, di na nakapagtrabaho. Hindi nakapagtrabaho si Sir Toret. Sir Toret, sorry na. Dan, dikit sa nakapin. Host, ayan, dikit na rin daw si Idol. Idol Rix Official, huwag ka malalawa. Huwag ka mawawala sa Friday, ha. Hanapin kita doon, ha. Idol Official, ha. Hanapin kita doon. May pamerienda yan, si Sir Toret.
May kasamang ano yan, may kasamang package na Jollibee yung banana pag nanalo ka. Sir Travel, sabi ko sa'yo, tigilan mo yung kababanlaw mo dyan. At ano, ilista na natin yung pupuntahan natin na ano, pananalunan natin na banana. Chat mo ko, host. Para naman friend tayo sa FB. Idol, ikaw talaga. Lamutakin ko yung mukha mo dyan eh. Akin na yung FB account mo. Dalian mo. Nagtatago na ako. Mamaya na ako babalik sa work. Sir Torret. hindi na nakapag-work si Sir Torret. Sir Torret, pasensya ka na ha. Sorry na agad. Hindi na nga nakapag-work si Sir Torret. Hindi na ako nakapag-end din. Sir Travel, tigilan mo yung kababanlaw mo dyan. Dito muna tayo mag-focus sa banana. Yan, maraming salamat sa inyo guys ha. Sa Friday, ako naman ang manggugulo sa live ni Sir Torret. Ayan, nakikinig lang po. Ayan, Rick. Ano ba yun? ML player ka din pala. Yes, Sir Torret. Ano yan? Kaya nga yung mukha niya mukhang ML na. Old friend na tayo, Rick, from Sir Torret. Sir Travel, ayaw mo ba talaga sumama? Sa paghanap ng banana. Ayaw mo mapalitan yung saging mong latoy-latoy dyan. Bahala ka dyan sa buhay mo, Sir Travel. Ayan, di na raw ako nag-end, sabi ni ni Lods Official. Hindi na raw ako nag-end. Nakatatlong balik na kasi sa akin, nandito pa rin ako. Salamat, Idol Torret. Ayan. Akin na nga yung akin na nga yung Facebook account mo, Idol Lods Official. Para mai-chat kita, ipapachat ka sa akin. Ano 'yan? Para namang close tayong dalawa sa sa Facebook. Oh, at nagbaba ka pa ngayon ng bahay, ha? Sabi mo hindi na ako mag-i-end, tapos ngayon nagbaba ka pa ng bahay. Nagrereklamo ka kanina na hindi pa ako nag-i-end, tapos ngayon nagbaba ka pa ng bahay. Anong klaseng bahay ba yan binaba mo? Mansion ba yan? O kubo lang? Harang. Thank you so much sa paharang, Sir Torret. Maraming salamat sa harang. Ayan, Idol Rick, tamsak sa dambuhalang isda. Baka hindi dambuhalang isda yon na Sir Torret. Aray ko. Ano ba ito binaba mo? Ay, ito na rin yung pinlay ko kanina, Idol, ha? Oh, ayan, na-play ko ulit. Pangalawang play ko, Idol Rick's Official. Baka hindi dambuhalang isda yon Sir Torret. Ayan, mag-ano na nga ako, magpasalamat na nga ako guys at napapansin ako ni Idol Rick's Load Official. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, Sir Torret, maraming salamat po. Sorry na agad sa pagkakabala sa trabaho. Sir Travel, ayan, Sir Travel, maraming salamat. Sir Travel, check mo na lang yung community ko ha. Nandun nakapost yung sinalang ko sa iyo kagabi. Ayan, Idol Rick's Official, maraming salamat. Thank you so much. Sir Torret, maraming salamat talaga. Nag-enjoy talaga ako ngayong araw na to, Sir Torret. Thank you so much. Ayan, parang si Rena ata yon. Yan ang target ko sa fishing ko sa Rena. Ang sama naman, ang problema naman nga, Sir Torret, pag ikaw ang namimingwit, ala ka naman nabibingwit. Maraming salamat po. Ayan, ma'am, sa pag-play po. Ayan, walang anumang Sir Travel. Ayan. You see, Harik, thank you so much for coming. Ayan, Sir Torret, pagka kasi mamimilwit ka, huwag kang ihipo ng pagong. Sir
Torret. Sir Torret, nandiyan ka pa ba? Naririnig mo ako. Ikaw. Walang ano man, oh. Ayun, mamaya, babalik na rin ako sa work. Baka hinahanap na ako ng boss ko. Sir Torret. Ngayon, alam mo na, pagka mamaya, ay, kasama kita ng tiyan ko. Sir Torres, ayan, alam mo na ngayon, pag mamimilwit ka, huwag kang ihipo ng pagong. Masakit ang tiyan ko sa Iban ko ba naman sa dagat, dito sa Kuwait, wala atang isda dito. Kasi yung, Sir Torres, yung mga isda, takot yan sa pagong. Dahil may bakas pampagong yung kamay mo, pag naghawak ka ng ng pain, kaya hindi lalapit yung mga isda. Sir Torres, ay Sir Travel, nasaan ka ba? Hindi tuloy ako napain din sa lagay na to, Sir Sir Travel, ikaw nasa tabing dagat ka rin, Sir Travel. Di ba alas agoy pag sumagot ang tiyan ko, agoy na pagong na. Bagay si Sir Travel yata, wala pa naman pagong na. Hipuin Sir Travel, aray ko, sumakit yung tiyan ko. Baka oo nga. Sir Torres. Sir Travel, ayoko. Aray ko, Sir Torres, sige, magtrabaho ka na, Sir Torres. Pagong na may lawit. Sir Travel, alam ko wala ka pang pagong nahihimasin kayo. Ito naman si Idol Lord Official, panay ang baba ng bahay, nagkakatawanan dito. Ay ko. Sumakit ang tiyan ko, Sir Torres. Ayan. Ayan, Sir Torres, babay na. Maraming salamat. Kisi Harik, thank you so much. Ikaw talaga, Lord Official, nagkakatawanan, panay ang baba mo ng bahay. Ayan. Rick, tamsak sa palaka. Ay, Sir Torres, asan ba palaka? May palaka ba yan si Idol? Aray ko, magkasama yung palaka at saka yung yung pagong eh. Aray ko, samakitan dyan ko kay Sir Torres. Aray ko. Ayan guys, babay na nga. Naiya na ako kay Sir Torres, naabala ko na sa trabaho. Sir Torres, thank you so much. Ayan, Sir Travel, maraming salamat. Try ko rin po maghanap ng pagong. Aray ko. Shhh! Choco. Sumakit ang tiyan ko. Ayan, babay na guys ha. Ayan, kawawa naman si Sir Torres. Naabala ko na sa trabaho. Ayan, thank you so much. Ayan, Sir Torres, thank you so much. Maraming salamat. Sir Travel, thank you. Ayan, Lutz Official, maraming salamat. Pati yung aso, nakikitawa. Agoy. Sige na, magbanlaw ka na, Sir Travel. Babay na. Thank you so much. Ayan, Lutz Official, maraming salamat. Kay Sisi Kuy Mix Vlog, thank you so much. Ayan, maraming salamat guys. Sir Torres, thank you so much again. Ayan. So, walang sawang pagpapatawa. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, bye-bye. Thank you so much. Okay, back to work na ako. Salamat sa inyong lahat. Pati sa aso mo, bye-bye. Ayan, maraming salamat. Ayan, Sir Torres, bye-bye, sabi na Sir Travel. Ayan guys, bye-bye. Thank you so much, Sir Travel. Maraming salamat. Check mo na lang, Sir Travel, yung community ko. Tingnan mo yung yung pinost ko dun kanina, Sir Travel, Ayan, bye-bye na guys. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Ayan, sa 7 million people in the house na maiiwan. Thank you so much. Ayan guys, maraming salamat. Bye-bye.